Ay, tingin ka. What's up? What's up? Madlang pupil. Young people. Good morning guys. Kape-kape time. Ba't hindi makita? Pag-iyo sa YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Monetize na ako eh. Ha? Oo. Ano na lang bubuhin ko yung 10,000 yung dollar. Yung S. Kailangan ka buo ng $10,000. Oh? Para pag nakuha na yun, pasok na. Makaka ano na, sahod. Ha? Pag nag-ano na si Google AdSense, yan mo lang, hindi man natin na hinahanap niyo. Uy, shoutout sa isang nanonood dyan, mga kawaray. Thank you very much. Good morning. Kapi-kapi, napadaan lang. Palikita ka dito, Rona. Para dumami ang viewers. Dali. Halika rito. Halika dito. Sus, pambihira. Si ate mo ayaw din. Ikaw ayaw din. Parang kami lang ni... Ang makapal mo kanina. Ayan. Oh, salamat Madam Helen. Shout out Madam Helen. Opo, may ginagawa po kami. May ginagawa pala si tata yan. Ninuluto. Laman loob ng baboy. Ay, bawal pala to si Madam. Sorry. Muslim pala to. Bawal pala si Madam yung pakita kasi Muslim pala yan siya. Good morning Madam Helen. Mine! May load ba isang cellphone mo? Ha? Pera mo ako. Eh, wala ko pag ano pang didikit. Loadan mo na lang. Thank you very much Madam Helen sa pag-suporta sa aking channel. Meron akong kasama dito. Si Bandol. What's up, Bandol? Ang sabihin mo, Bandol? Isayain mo sila, Bandol. Isaya ba? Dali. Beautiful mountain ng Panginan, Southern Leyte. Kapatpad ng Novaliches, Quezon City. para magasik. Nang lagim. Thank you very much. Nag-iisa pa lang si Madam. Si Madam pa lang nanonood. Napaka-solid talaga to ni Madam. Madam Helen. Sponsor namin. Iwan ko kung pupunta Madam si pobreng worker ngayong umaga. Kasi pag pumunta siya, kukunin namin yung pera. Yung sa Palawan. Palawan po kukunin. Vlog yun. Kailangan yung vlog. Lahat. Details para ano. Isa? Stick. Barbecue stick? Kape stick lang. Coffee stick. Ito nga na? Stick. Stick kape. Ang bilhin. Stick kape. Stick kape. Stick tres ba yan? Stick kape. Stick kape lang ba? Sabi mo? Stick lang. Kape stick. Ano yun? Nescafe, kape, sabi mo lang kape na stick. Para sa? Nalagay dyan? O, ugat. Kala ko tawas. Pwede asin yan tayo. May ginagawa si tatay. May linuluto siyang ano. Ewan kilawin. Gagawin namin kilawing ano. Dilis. May dilis din. Kilawing dili. Masyado kasing malalaki kaya kilaw niya. Babawasan niya. Ha? Babawasan ng ulo tsaka ano. Natin. Wala pa nanonood. Isa pa lang maaga pa siguro. Bago pa kasi bagyo pa eh. Kumusta sa mga... Bumukas yan. Kaya natakpan naman. Oy. Salamat sa isang nanonood. Patamsak dyan mga kawaray. Lalatan load pala yung kay Mare sa cellphone. Isa si Madam lang to nanonood. Hindi ba sabi mo mag-load yung isang SIM card mo, ililipat mo dyan? Paano ko kukunin? Loadan mo kahit 20. Ako, ano mag-load yun?
Ay, lalabas ko pa tong ano. Ay, labas mo. Doon ko. Andyan naman kayo. Saglit lang. Mag-load lang ako. May luludan ako yung cellphone ko isa. Madam Helen na nanonood. Ay, tropa na ikaw ay. Tropa na kayong dalawa? Ha? Ha? Trabaho nga tayo no, doon ka na ang pret na. Ako kasuway luto mo na po. Masasa pa itong isa, no? Wala to, kay paano naman na? Ay, nge. Ay, nge. Yan. Ay, po. Ano yan? Ang galing ha. Ayos ah. Pugi ng ano ah. Pugi ng thumbnail. Tingnan mo naman. Thumbnail. Punit yan. Oh, oh. Good. Pugi. Ang thumbnail. Sanoon. Boss Rodel. Yung thumbnail. Ay, shoutout sa dalawang nanonood, si Pobreng Worker. Tol, puntahan mo ba yung pera mo ngayon? Oo, naka-live ako. Pumunta ka dito. May load yun sa'yo. Wala. Ay, wala na yan. Ano ko wala. Nandun sa taas na tayo. Patamsak mga kawaray, wala pang tamsak yan. Nag-iisa pa lang ata. Pag mo ano yun, masira yan ano. Hindi yan, pako yan eh. Yan, ang gawa mo dyan. Salamat sa tatlong nanonood dyan mga kawaray. Thank you very much. Very much. Yo, boss. Baba ka ng link tol, ano natin, ipin natin yung link mo, Pobreng Worker. Sa oras mo magluto dito, magluto mo. 4? 3? Nagluto sila. Oo. Ginawa nila yung ano nun. Huwag ko magpakyut. Ay, kay ano, Brent Official, shoutout tol. Salamat sa pagpasok sa akin live. Thank you very much. Iba talaga yung ano ni Madam Helen. Pag si Madam Helen nagsasabi sa GC na, pasok kayo kay Mark. Thank you, Madam. Salamat po sa 4 na nanonood, tsaka sa 4 thumbsucks. Thumbsucks, dami nun ah. Brent Official, pababa nga yung link mo. May bigay ako sa yung ano, bagong ano, subscriber. Pagtan lang yan. Look, ano dyan tayo? Baba mo yung link mo, tol. Abre na rin. Tol, ano, Brent Official, baba mo nga yung link. Parang wala ka pa ditong dikit dito sa ano. Ay yung kay Mark Jan Silvano, akin din yan. Bigyan kita. Ayan. Okay. Tawag mo lang. Naka ano na yan, nakapatay yata. Kaya mo lang malo. Yan tol, oh. Tol, ano, Brent Official, dagdag kita isa. 113. Dagdag ko isa.
Nakatamsak na tol. Si pobreng worker, ayan tol oh. Baba. Sige, wait lang tol ah. Binaba mo na yung ano mo. Saglit lang. Parang hindi pa ata nakadikit dito si pobreng worker. Kaya, dili, ano, pakita mo sa nila yung talent mo. Dali. Wait lang, wait lang. Salamat sa 5 tamsak tsaka sa isang nanonood. Isa na lang. May palaro ako mamayang gabi. Maganda ang premyo. Attend kayo. Sige, Ma'am Helen, attend po kami sa palaro niyo po. Kulit na ligid. Kulit na ligid ah. Oo nga, sige. Hindi, ano mo. Oo. May ano ako. Si Dagol. Ay, Dagol. Si Bandol. Si Bandol. Bandol tawag ko. Malit na Asian Packboy yun eh. Wag mo ano yun, yan. Ayan na nakapin. Yung nakapin dyan, patamsak po yan. Kay pobreng worker yan. Kay... Hi, good morning sir. Sir Rani. Good morning Sir Rani. Kamusta ang araw? Loading pa ang isa, cellphone. Andito kami sa labas. May ginagawa kami, may ginagawa si tatay na ano. Magluluto siya ng ano kasi bawal kay madam yun. Yung bawal kay madam, yun ang inaano namin yun. Salamat sa inyong lahat sa pagpasok sa aking live. Thank you very much. Nakita ka niyan. Taga Maasin dyan. Shout out po. Andito po ang mga ano natin dito. Andito si Marlo. Yung mga babae niya dyan sa Maasin. Shout out mo dali. Shout out mo dali, sabi mo. Kami magbisaya ka kasi. Bisayain mo. Dali. Shout out sa mga ano natin dyan. Dali, sabi mo. Ha? Tay? Shout out yung mga babae ni Marlo dyan sa ano, Maasin. Saan bang lugar nyo, Tay? Ha? Shout out sa mga tagahanginan. Mahangin dyan. Ikaw, pre. Shout out mo. Yan si Boss Rodel. Sama na kapatid. Buntag. Shoutout sa mga taga-Bolya. Ayong buontang daw. Shout out sa mga taga-Bohol. Bigol. Tol, pobreng worker, pupunta ka ba? Shout out mo dali. Sabi mo. Amping-amping mo kay Wapamawag Bagyo. Ano ang pin? Yung Pobreng worker, pupunta ka ba? mag-ingat kasi wala po siya dyan. Ang pin, yung gano'n. Ingat kasi siyempre, bago pa ngayon ba? Salamat sa 3 nanonood tsaka sa 5 tamsak, but thank you very much. Kay sa Brent Special, kay sa Ranan tuloy. Rani. Na 2 million. Ayan dami niyan. Lumabas ka dito para ano. Pakita ka kasi para ano. Kay Ram D, shoutout sa iyo tol. Salamat sa patamsak. Thank you very much tol. Naghilak na si Rian. Start na kasi sa trabaho. Okay lang tol. Ano, Ram D, salamat sa pagpasok.
Si Kent. Nandyan si Kent official. Kenneth. Ang galing mo ah. Ganun mo. Tangalin mo yung ano mo dito. Goldilocks, arte mo naman. Pupunta daw si Pobreng Worker dito basta may Goldilocks. Basta, sige, pumunta ka bibili tayo ng Goldilocks, yung karton lang tol. Hindi, may pulutan dito tol. Nili ni Bilas. Basta ito sumayaw. Ito. Sayo ka. Dali, sayo ka. Ganun. Dali, sayo. Oh, ba't ka nagtatago? Sarap nito, oh, ito. Nakakawaray. Niluluto ni tatay. Yan, si tatay. Shoutout kay tatay sa mga tropa niya sa maasin kasama niya sa trabaho niya tayo, di ba? Ano yung di ba? Construction? Construction. Ito yung ginagawa ni tatay. Isa yan siya sa mga dakilang nagtatayo ng mga building. Ha? Isa yan sa mga dakilang nagtatayo ng building. Dakilang tatayo ng building. Oo. Sarap niyan, pulutan. Oh. And bullets. Sarap tong kilaw siguro. Kilaw ba yan? Kailangan natin. Kilawin ba yan? Tsaka ito pa oh. Yung bawal kay Madam Helen. Ayun. Ang Cristiano. Kailangan kasi mag-live ako na mag-live para tumaas yung ano natin, yung sa revenue. Oh, revenue. Yun na lang inaano ko eh. Wag mo ano. Sige mo na makita ko. Ha? Video tsaka live para makuha ko yung revenue. Bulinaw ba yan? Sarap ilaw. Oh, bulinaw to tol. Linaw yun. Bulinaw. Sarap yun. Marami yan sa Brias. Sir Rani, shout out po. Sir Rani. Tawa ka tol, Pobreng Worker ah. Morning guys. Salamat sa inyong pagdalaw sa akin live. Solid talaga oh. Sir Rani, Pobreng Worker, Ramdi, Kent Official, Madam Helen. Sino pa ba to? Wala si Borda Vlog, wala si Gilbert. Shout out sa inyo. Lalo na pa pag may tuba. Half tuba ba? Meron, may tuba rin. Yung subaso. Ganon. Ito ng TV to. Kung kumailo na abihan, di atibay. Kumailo may abihan. Ano tayo? Nangingi mga tayo. Kamo, sabi ni Madam Helen, tuba. Galing Tuba. Ayun na. Tuba daw, madami to madam oh. Madam Helen oh, may dala sila tatay ng tuba at si nanay. Galing Maasin Leyte. Oh, may tuba. Yun na lang. Kaya pag pumunta dito si Pobreng Worker, papainom ko sa kanya to lahat. Dahil Pobreng Worker, baka naman. Kulang daw kay Pobreng Worker. Kulang ba to? Lalagyan ko na lang MP lights. Bilang kita. Punta ka lang, kunin mo yung pera mo. Samahan mo ko dun sa Palawan pagkuha. Salamat po sa 5 nanonood tsaka sa 7 thumbs up. Halika. Ano kayo ba? Bitin yan sa akin dyan. Bitin yan tol. Dapat isang jug. Grabe ka naman. Lakas mo yata uminom. Wala, saan gabay tayo? Bitin sa'yo yan tol. Pobreng. Salamat sa 6 nanonood tsaka sa 7 thumbs up. Thank you very much mga kawaray. Salamat sa suporta sa akin channel. Lalo na kay Madam Helen. Hey! Rudy, 8TV, shoutout sir.
Bigyan kita ng jacket, sir. Wait. Ludix It TV. Ano, sir, may jacket na kayo, sir. Salamat sa pagpasok. Yan, may ano tayo, bagong bisita o si Dodi HTV. Inom yung punta ka ba tol? Punta ka tol. Para matagay natin to. Shout out daw Dodi, sabi ni Brent Official. Sir Rani, wala kayong biyahe ngayon, Sir Rani? Ayan na si, nakalimutan mo na ako, Padiya. Ay, sino ba to? Si Dodi HTV. Bigyan kasi. Ay, Borda Vlog, shoutout sa tol, Borda Vlog TV official, shoutout sa iyo tol. Si Dodi. Sino ba to? Wait nga lang, check ko nga yung ano mo. Andito pa ako sa Novaliches, boss. Sino ba to? Dodi. Hindi ko makita yung mukha. Dito pa rin ako, sir, sa Novaliches. Dudong waray load. Ano daw? Dudong waray ini. Waray. Waray ka pala. Shoutout sa mga waray natin dyan, mga taga Tolosa Liti. Maupay na agahe iyo ng tanan. Upay na yan, kay waray na bagyo. Mga kawaray. Ay, jacket ka na, sir. I miss you too. Ubring work. Ano yung nagkabalaklaan ng duha. Si Borda Vlog nawala, hindi nakasali kagabi ng ano. Naalala mo na ako. Dudi. Nakita na ba tayo, sir? That's soon. Kasi sabi niya Roy daw. Nagkita na ba tayo sa personal? O sa ano lang po, sa YouTube lang tayo nag... I love you tol, Barda. Nabakla na si Pubring worker ng putik. Brento, toki na yung mukbang nilulong ah. Agoy kay Roman man. Lakas ni Brent official ah, lakas kaya ng channel niya. Borda musta. Gahanad ba si Brent? Ano yan? Di ba sira yung ano? Kaya mo lang siya. Umuwi kasi ako host kasi lakas ng ulan kagabi. Tsaka wala pa. Kasama si mama sa bahay. Okay lang yun. Hinanap ko nga ni Madam Hoylen kagabi. Ano oras kami out na siguro mag 12 na? Thank you very much mga natin na Sir Rani. Shout out sir. Wait ko lang tawag ng punta ko nga. Na ako marks out muna ako sa thank you, salamat. Salamat sige Sir Rani. Sige, bye-bye po Sir Rani sa pagpasok sa aking live. Thank you very much. Sa mga natin diyan, sa mga subscriber ko diyan sa Dumalay Street, sana ay hintay-hintay lang po. Andyan na yung pera. Kukunin ko na lang. Magawa na natin yung pamimigay na merenda para sa inyo. Tatimingin ko diyan mga kawaray sa palengke na andyan po talaga ang mga subscriber ko para maibigay ko kasi mamaya wala sila doon, hindi ko maibigay yun, mabibigay ko sa iba. Dapat nandun sila para maibigay ko lahat. Ingat daw, sabi ni Pobreng Worker palagi Sir Rani. Sir Rani, alright. Shout out sa'yo sir. Si tatay yan, senior na si tatay, Sir Rani. Nakakausap namin nila ni Madam Helen kagabi, ni Pobreng Worker. Sabi? Namit kita. Namit kita. Wala siyang mantika kay. Mantika kasi. Ganun po ba? Oo nga po Hindi ko na naalala sir. Tagal ko rin kasi huminto sa Tagal ko kasi naghinto sa
vlog nun, mga 2 years na kasi tong ano ko eh, yung YouTube ko, kayong ko lang ulit parang na sige mag live ulit ang YouTube, mag-upload. Sir Dudi, bigyan kita po ng ano, bagong ano, dikit. Meron ako dito ng dalawa, wait lang ha. Bigyan kita ng ano. Kaya na silubog ko. Salamat sa nagamit ko na. Okay. Salamat po sa pagpasok, Sir Dudi. Kine-check ko kasi ibaba mo po, Sir, ano, Sir Dudi, yung ano nyo, TV, baba nyo po yung ano po, yung link nyo po para madikitan po kayo. Yung nakapin po pa, pwedeng pa thumbs up po, tsaka padikit na rin po. Sir Baby, pababa po yung ano, link nyo po para mabigyan kita ng ano, bagong ano. Sige. Sa mga bagong basok dito, parang mga ano na to, nakadikit na to kay Brent, nakadikit na. Hello. Salamat sa walong nag-thumbs up at saka sa 6 nanonood. Thank you very much. Thank you. Kinuhol mo yun tayo? Sige. Naghilak man. Good morning daw. Good morning din sa'yo, pobreng worker. Kaya kung nagamit niya. Wala nang good. Masaway ni Bandol, masaway si Bandol. Salamat sa 8 thumbs up, ay 7 na thumbs up, tsaka sa 7 nanonood. Thank you very much. Baba mo, sir, ano, sir. Tudi yung ano nyo po, yung bahay nyo po para madikitan ko po. Bago to. Ano mo pala to, alagad? Salamat sa panonood sa akin live. Patamsak, sir, ano, Sir Dodi. TBO2. Tol, pobreng worker, musta bagyo sa inyo? Maganda pa sa ano, right. Wow, congrats. Ang laki na ng ano mo, tol, views mo sa ano mo 5 days. In 5 days, meron ka ng ano. Ba't may ads ka na, tol? Ano to, pray lang? Pobre kasi ano, Borda Vlog TV official. Natamsakan na kita, tol. Hindi pa nagbaba si Sir, ano? Wala pang binaba. Galing. Ang ginagawa si Bilas. Kilawin na ano? Dilis. Dilis Linaw sa Bohol. Linaw sa probinsya. Pagod nga daw. Hindi. Ano tayo mag-iba ni Sir? Kana? Laki ng mukha mo dyan. Ito naman ako. Late kasi matras ka. Ikaw nga eh. Laki. Wala, hindi pa nagbaba si Sir. Pahingin ng kinilaw.
Sige, Madam Helen. Sarap nito, Madam. Oh. Yan, oh. Sariwa po yan, galing palengke. Bilhin ni Bilas yata to. Ikaw ba ang bumili niyan, Las? Kami. Si Bilas ang bumili niyan. Subscriber ko din yan, mag-asawa sila. Sige, eh. Ano ba ito? Ano tayo na YouTube straight. Hey, yo! Salamat sa 5 nanonood. Lagyan na, butang kamatis na tayo. Ito mo? Ay ko, magrahan ko mate. Hindi, ito yung ano. Ma'am Helen. Ha, tawa si Madam Helen sa ano. Ha? Hindi pa nga luto tol eh. Brent official, hindi pa luto yung linoloto nila tatays na ano. Na tawag nun. Gagayatin pa nga yan eh. Ma'am Helen, kailan nyo po ipapadala yung gift niyo po sa akin na katulad ng video kanina? Nga, ito si pobreng worker. Pobreng worker, wala ka bang trabaho ngayon, tol? Kaya pumunta ka na dito. Anong oras ka ba pupunta, tol? Para makuha natin yung pera. Yes, Borda, kumusta umaga nyo? Borda, kumusta daw ang umaga nyo? Sabi ni Madam Helen. Madam Helen Parahi, thank you very much, Madam, sa pag-sponsor mo sa amin ni Pobreng Worker at saka kay Borda Vlog TV Official. Pumunta ka dito, tol, ha? Pobreng Worker. Para makuha mo yung ano, yung... Bukol na tayo. Siguro, hindi ko na magpakiro ka ba? Lagyan ko ng ads, paano ba? Brent Official, paano ba maglagay ng ads sa pagla-live? Hindi ko pa alam yun, Brent eh. Tol, paano ba yung maglagay ng ads pag bago mag-live? Nasa more setting pag nag-live ka na. More settings. Bago ka mag-live, doon ka muna mag-a-adjust ka muna doon. Ayusin mo muna bago ka mag-live, ano, Brent Official. Since gift tayo, pobreng worker. Magpalitan daw kayo, ano, pobreng worker, sabi ni Madam Helen. Paano yung Brent? Hindi ko alam eh. Bago ako mag-live, i-ano ko muna, i-adjust ko muna yung sa ano. Open ko muna yung ads doon. Ganyan. Pwede ba dito? Kasi dito rin ko naman minano to eh. Open ko nga yung ads. Okay, marito pala to. Pwede kaya open yun? Kasi kailangan niya ano eh. May mentor na pala tayo dito, tol. Kapag isa sa atin na monetize na andyan si tol Brent. Oo nga eh. Kaya nga tinuturuan tayo ni Brent kasi monetize na siya eh. Ganun ba yun? Belated birthday po. Ang gabi, bang nga. Belated birthday mo po sa akin yun, Ma'am Helen. Send ko sa iyo mamaya para malaman mo. Sige, thank you, Brent Official sa pagtulong sa akin kung paano. 2 beses na ako nag-live kagabi tsaka ngayon. Wala pa palang ads to. Kailangan pala may ads to bago natin ano. Paano to? Hindi na to hindi ko na malalagyan ng ads to, tol. Brent Official. Kasi naka-live na ako. Better luck next time. Kaya. Walang ads nga daw. Ganun, walang ads to. Kahit panoorin yan, pagkatapos ng live, walang ads pa rin yun. Hindi malalagyan. Ano makukuha ko lang dito, tol? Yung ano lang, yung views lang. Doon ako naglalagay sa Chrome.
yung mga videos kong upload. Yung itong live, pwede malagyan to, di ba, ng ano, ng tawag na ng ads pagkatapos pagkatapos ng live. Di ba pwede yun, Brent, di ba? Ano kaya nalagyan? Kasi, oo, views lang, pero di ka nakikita kasi walang ads. Ah, ganun ba? Hindi ako nakikita kasi walang ads. Sayang naman. Sunod na lang. Sunod na pag live ko, maglalagay ako ng ads. Turo mo sa akin, Brent, ay pasend nga dun sa private o sa kahit sa GC para malaman ko kung paano. Sayang. Sayang pala. Sayang na sayang. Better luck next time. 30 minutes. Okay, sige, sige. Salamat tol sa pagsuporta sa akin. Mamaya send ko sa iyo para maka-ads ka na lagi sa live mo. Okay. Ayun si Stick Channel, shout out sa iyo. Good morning. Shout out sa Good morning, good morning. Salamat sa pagbisita. Ang sipag mo po May suka niya daw. Oo, kasi monetize na tayo. Madam. Yan si Madam mo, lagi nagla-live din yan. Suka. Tol, may video. Okay ba yung ganun? Meron dito tol, may video okay sa taas. Nasa taas po yung video okay. Nandun sa taas namin. Sa bubo. Wala lang mic. Ano kinukuha mo? Yan si Missing. So, walang ads pala to. Hindi kasi hindi ko ganong alam yung ano. Ayun, talaga. Mag-umpisa na Asa may labo? sa pagbayad sa sunod. Diyan lang muna yung pagsama. Diyan lang sa kabila. Sa basurahan rin. May anak ay magbabaho yan. Monetize na ako Enotistic channel. Na monetize na ako. Nakuha ko na yung WhatsApp, nagano na si Google sa akin. Congrats. Sabi sa akin, congrats your channel money hina. Salamat. Thank you very much sa suporta nyo. Lalo na kay Script from Vlog. Dahil kay Script from Vlog, doon kami pinangat. Congrats tol. Thank you very much sa inyong lahat sa Hindi ko pala kailangan pala lagyan to, sabi ni Brent Official, kailangan pala lagyan ng ads pag ka mag-live. Hindi ko alam eh. Paabutin ko lang to 1 oras, out ko agad. Tapos tignan ko kung paano magawa. Sayang ito. Kasi kada pasok nyo sana may ads to eh. Wala kasi pala itong si Marite. Hindi ko kaya. Shoutout daw sa yung pobreng worker, sabi ni Enotistic Channel. Enotistic Channel. Dapat kasi sa Chrome yun eh. Hindi ko maisip. Salamat po sa 6 na nanonood tsaka sa 9 na thumbs up. Thank you very much. Hindi ko na pasok. So, yung lagyan pala ng Hindi ko pala nalagyan ng ads. Sayang na sayang. Shoutouts. Buntag. Mayutag sa inyong tanan. Ang timpla. Para sa dilis. Kilawin. Kilawing dilis. Kinilaw. Slot man. Ha? Busag na? Slot na. Yan na lang yung dilaw. Tatay. Mayong buntag sa mga taga Maasin Leyte. Pwede mo yan. Hindi mo magsabaw, di ba? Buslot na rin yan? Diba lang yan. Kung nakumpleto mo ang answer,
Sana all makakatanggap si Tol. Out muna ako, mag-almusal pa ako. O sige, ano, mag-out na rin ako maya-maya. Pabutin ko lang 1 oras to. I-try ko lang yung ano, i-try ko yung sinasabi ni Kent sa akin na ano, ni Kent official na maglagay ng ads bago mag-live. Mar, kutsara ka na. Tuturo ako dun. Mar, Sakay. kutsara. Sayang, hindi ko na ano, hindi ako kikita dito pag di ko pala nalagyan ng ads. Sayang. Manang kuwan. Ay. Kaya pala walang lumalabas na ads. Ay. Ha? Parinta ko ng Ipiin mo daw Madam Helen yung sagot kaya ng pobreng worker. Singon. nanay. So, Ilaw? yun naman. Hindi ko. Kaya. Brent official, ano, paano to? Yung pag nag-live ako. Pero may matatanggap akong ano. Sa views meron. Mas paano po bang mag-live na nakahiga sa city? Ay, ano, yung cellphone mo, di ba may rotation yan? Rotate. Sino big silver? Pag once ano ka na nag-build up, halimbawa maglalagay ka ng title sa taas, yung sabi mo first live. Tapos ngayon, i-check mo yung mayroon ka doon check na ano eh. 'Di ba? Mayroon ka may bilog-bilog dalawa doon, may dalawang bilog. Yung yes, tsaka yung no, tsaka yun doon sa baba. Dalawa yan. Pagka ano mo yon, pindutin mo lang yung next. Tapos ipahiga mo na yung cellphone, pag ano mo na agad. 'Di ba? Ayusin mo. Pwede mo na ipag-ganon. Ano mo na, rotate mo na para naka-rotate na yung ano mo. Para pag mag-picture ka, ganun na. Sino ba dek? I-rotate mo, rotation. Ha? Madek, asin. For the vlog. Para pag halimbawa nag-live ka, naka ano na siya, nakahiga yung cellphone mo. Tawa ni pobreng worker. Enthusiastic channel. Sayang yun, di ko pala nalagyan ng ads to. Sayang. Nangihinayang tuloy ako, 2 live ko na. Walang ads. Laki sana pala kita, no? May ads na, ano? Nag-live ka. Mayang hapon mag-live ako. Paturo muna ako kay Brent kung paano maglagay ng ads pag nag-live. Pay mo ko tol, ano, Brent official kung paano magano. Pero may kikitain pa rin to tol na pag live ko sa ano, kahit walang ads. Brent official. Ginitay. Oy, may bariya ka dyan? Oh, ito. Bigyan mo na Oh. Pobreng worker. Ay, pobreng. Yan. Asian Pakboy. Pobreng worker daw. Oh. Yan na maliit eh. ano, Yusi na naman. Wala, di man ako nag-UC. Pati sarap na bilhin mo rap. Oh, magic sarap daw ito na. Rap ng Yusi. Yusi pa ng kamay. Di ara de bar. Okay. Kikita pa din yan. Mamaya lagyan mo yan ng ads pag na-in mo na. Ganun. Okay, see. Putang sa siya Ganun pala yun. Siya Oo. So, balik tayo bar. Kunting plan to live. Sige tol. Salamat tol. Punta ka dito tol pobreng worker Kunin natin yung pera doon kay Madam, yung sa ano, sa Palawan. Yung hulog ni Madam Helen. Madam Helen, thank you very much sa amin ni pobreng worker sa pagbigay ng ano, Ah. Di uy. pag-sponsor mo sa amin. Meron na kami bagong content ulit. Balik umadik sarap. Parang asin man. Ito, tayo. Mag-out na ako mamaya-maya. Pabutin ko lang to ng ano. Asa ka na sa kwarto? Ano na, balik umadik sarap po yung kwarto. Meron siya, may 5 yan. May 5 pala eh. Nasaya. Ito oh. Kala ko kinuha mo na kung bihira ka. Wow. Yum. Malambot na kaya yan? Buting din lambot para hindi.
Sige, sige po. Sige, labas muna kayo iba dyan. Kaya mag-out na rin naman ako eh. Kawaray, mag-out na rin ako mamaya-maya. Tignan ko to kung paano ba yung sinasabi ni Brent na paglagay ng ano, ads bago nag-live ka. Ay, di na siguro ito paabuti ng 1 oras. Kaya pala pag nanood ako dito, wala palang nalabas na ads. Diyan namatay. Hindi pala. Lagyan mo pala. May kuwan hagoy. Ha? Rin, tangyari rin. Wala iba sa ano eh. Walang ano man po para sa pagtulong ko gawin ko. Thank you Madam Helen. Madam, mag-out na ako mamaya-maya po. Ano na to, may 50 minutes na po to eh. Mag-out na ako mamaya-maya. Ba't wala yung tamsak? Ba't ganun? 10 yung tamsak na wala? Nagana si Raizo Sili. Ay, tabo. Wala naman kayang... Andiyan pala, kala ko wala. Mutik na yan, natatabunan ko pala. Oh. Kala ko walang tamsak ko. 0-0. Pero pala 10. Buang. Yun. Ang masarap ay mag-ipalit ng cheese mo itong hatag. Mainit-init pa. Chocolate! 7 lang yun? 7 yun, di ba? Ayun. Oh, Dahil ako wala. Wala. ito na. Gawa na yung kilawin. Ang kinilaw. Sabay na. Kunting ano na lang. Magkano ang kilo niya? Magkano? Ano lang. Ano? 180 ang kilo. 180. Mahal na pala, no? Hmm. Salamat sa 11 tamsak tsaka sa ano. Wala pa 1 oras pa di. Ano pa lang, 47 minutes. Paabot ko lang 1 oras. Sayang, hindi ko nalagyan ng ads. Paturo nga ako kay Brent Official paano maglagay ng ads pag nag-live. Kaya pala pag nag-ano ako dito, nililipat ko yung isa kong cellphone. Ay yung account ko. Walang ano, lumalabas na ads. Pagka end to, ilalagyan ko ng ads. Erms 2.2, shoutout sa tol. Salamat sa inyo. Ano, padi, oh, ano, mga pulutan padi, oh. Mga waray dyan, oh. Pulutan. Bagong-bago. Sariwang-sariwa. Kami lang hindi. Dito na rin. Saan ka? Diyan na? Di, dito. Atras ko lang naman to. Yun ang ito ibaba eh. Dito sa baba yung yung madumi dyan to. Doon na lang. Hello? Bakante na oh. Laki na ng space. Yun. Hindi nagbaba ng links yan. Ganun. Gutom ka rin? Ha? Nagugutom ka na ba? Ano ko naman? Nakuha ko eh. Ang sarap uminom ng tuba eh. Tingin na kaya natin. Aga? Para masarap kumain maya, no? Just lang yung konti. Kunti lang. Hindi. Ay, RC daw ka. Kaya si Maran, Oh, meron na. hindi mo sinabi ka agad tayo eh. Paula natin. Ano na RC dyan, may? Inom ba ito? Wala itong isa. Abot ko kay RC Gabi, ba? di ako na kaya. Ano? Paso yung RC. RC. Kahit ba, tsaka baso isa. Ayaw ko yan. Salamat sa 3 nanonood. Paghihiwa ng tatay sa kilawin.
Wala na ibang isang pangalan. Yun, tuba. Iya, pencil pala. Ihalo niya na yan, si Galon. Sagala na lang. Oo, malinis na yun. Sinala na yun ni tatay eh. Sige. Okay. Tara, yung tuba session. Wala ko kaya. Nagtagay na si Bilas. Okay, titimpla na natin yung tuba, mga kaibigan. Maasim na kaya? Maasim pa kaya yan? Hindi na kaya maasim yan? Ito, lalagyan natin ng soft drinks. Ayan, nag-aasim na, no? Iurot na ulit tayo. Urot na. Habang nagdadasal para hindi lumakas yung bagyo, inuman natin, pampabawas ka ba mga kaibigan? Pababawas ka ba? Ano sabi nila? Dalawa daw ang bagyo ngayon. Yung isa, ano ba yung bagyong isa? Ikarding ang isang bagyo eh. Isang bagyong karding, yung isa ay nasa Benguet. Dalawa ba? Oo, yung bagyo sa Benguet. Yung bagyo sa Benguet, yun ano yan? Yung bagyo, sa bagyo. Di ba bagyo yun? Banggong binggit. Yan. Bagyo Benguet. Kala ko ano? Lumang bagyo rin. Chad. Tan pulot, dapat lagyan natin ng ito. Pwede lagyan to dyan, Las? Oo, malinis yan. Diyan na lagyan natin para hindi Tan pulot. Kulang ata suka. Bilang ko tayo. Ito? Meron pa dito. Meron pa ba? Ito. Suka ba ito na ano? Ubus mo na. Sige tayo. Ayun, adobohin yun. Hmm. Yun oh. Init. Ano muna? Lasing si Bilas. Kulang to. Video kay mamaya. Pampaganda ng boses to, yung dilis eh. Okay, video kayo ng mic. Wala mang mic. Sa bahay. Mauwi ka pa. Ang layo. Kamitisan. Namatisan. Chat. Oy, di ka tapos. Out ko nga ito eh. Out ko na. Upa. Bye-bye mga kawaray. Thank you very much. Baka makita niyo yung paglasing namin. Kakaya.